Mapagpalang araw, Sir Casper. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Philip. 28 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ay nangyari noong taong 2019 sa Bukirin ng Negros Oriental. Sa dinami-rami ng mga kwentong naglalabasan sa mga libro, dyaryo, telebisyon, radyo at mga social media tungkol sa mga aswang, ang mga pangontra laban sa kanila ang lubos na nakaagaw ng atensyon sa akin. Hindi ko akalain na kay dami pala nila at minsan nasa paligid lang natin ngunit hindi natin kilala. Nalaman ko lamang ang karamihan sa mga ito nang umuwi ako sa probinsya ng lola ko, doon nga sa Negros. Kakasimula pa lang ng pagputok ng balitang nagkaroon ng pandemya sa buong mundo noon. Pero hindi pa naman ganoon kalala ang Pilipinas. Kaya para magkaligtas sa naturang sakit, panigurado kaming bumiyahe ng aking ina pauwi sa aming lugar. Maganda kasi sa bukid, walang social distancing, walang face mask, at iba pang mga safety protocols na sinusunod at hindi rin gaanong mahigpit. Magkakalayo-layo naman kasi ang mga bahay ng mga residente doon. Sa bahay nga ni na Lula, ang pinakamalapit nilang kapitbahay ay nasa 3 kilometro pa ang layo. Malawak ang lupang pagmamay-ari nila. May sariling palayan at taniman ng kakao. May matatayog na puno ng niyog at sagingan. Maliban pa doon ay may maluwang din silang pastuhan kung saan naroroon ang mga kanilang mga alagang baka. Mula nang dumating kami sa bukid, madalas akong magpunta sa kanilang taniman ng kakao. Masarap pala ang bunga nito, matamis at ang buto ang siyang ginagawang tsokolate o sa amin ay tinatawag na tabliya. May malakas ding signal mapaano mang oras. Kaya naman pagkatapos ng lahat ng hugasin at trabaho sa bahay, bit-bit ang aking cellphone ay kaagad akong nagpupunta sa kakawan. Minsan hapon na ako nakakapasyal sa nasabing lugar. Tuwang-tuwa si Lolo kasi mahilig din siya sa kakao. Kaya naging bonding place namin ito. Pinalagyan niya ng upuan ang isa sa mga puno ng kakao at siyang naging tambayan ko noon. Natuwa ako sa lakas ng signal pagkarating ko, kaya nalibang ako ng gusto sa pag-atupag sa mga pangyayari sa social media. Habang ino-open ko ang isa sa mga social media account, kachat ko din ang aking mga kaibigan at nanonood din ako ng palabas. Masyado akong naging abala sa aking ginagawa na hindi ko napansin ang tila nabadbad na lubid sa aking noo at dahang-dahang nahuhulog sa aking pisngi. Dahil nakikiliti, hinahawi ko lamang iyon at hindi na pinapansin pa kung ano ito. Maya-maya naman, may iilang patak ng hindi ko matiyak na likido sa ibabaw. Dahilan para magtaka ako. Hindi naman umuulan at dahil gabi na, hindi ko gaanong makita ng malinaw kung ano nga ba ang tila lubid na iyon na tumatabing sa mukha ko. Inilabas ko ang aking flashlight at inilawan ang bagay na iyon. Napakunot noo ako. Buhok. Sigurado ako. Buhok ng tao ang nakita ko. Sinundan ko kung saan galing ang buhok na iyon. Kaya dahan-dahan kong iniangat ang liwanag pataas sa aking ulunan. Tila nais kong atakihin sa puso nang makita ang nakangangang bibig ng isang nilalang habang nakaliwit ang kanyang dila. Gumapang ang kilabot sa buo kong katawan nang makita ang pag-angil nito. Nanlilisik ang kanyang mga mata at tila nais na akong lundagan.
kaya taranta akong nagtatatalon sa labis na takot. Umalis ako sa aking kinauupuan para makaiwas sa kanya. Ngunit halos hindi ako makahinga sa labis na takot nang bumigat ang aking likuran matapos niyang sumampa sa aking balikat. Sumingasing siya na tila isang mabangis na hayop. Sa kanya ako marahas na pinagkakalmat. Iyong tipong nagwawala siya at hinila pa ang aking buhok. Wala akong nagawa kundi magsisigaw dahil hindi naman ako makapanlaban. Napakasakit ng anit ko. Nakatakatakang sa kabila ng pagiging lalaki ko at maikli ang aking buhok, ay nagawa pa niyang hilahin ito ng napakarahas. Iningudgod pa ako ng nilalang sa lupa, kaya naman pagkaramdam ko, pumasok ang ilan sa mga nadurog na bato sa aking mata. Kaya napisigaw ako lalo sa sakit. Kinapkap ko ang paligid at nakapulot ako ng bato. Tinansya ko ang laki niyon na kayang hawakan ng aking kamao. Tsaka ubod lakas itong ibinato sa kanyang muka. Umangil ang aswang at sinapo ang kanyang dugoang mata. Oo, dumugo ang kanyang mata. Samantalang medyo naging malinaw na ulit ang aking paningin. Nasasanay na ang aking mata sa dilim at nakikita ko na ang paligid. Nagkumahog ako sa pagtakbo. Walang katiyakan kung saan ako patungo. Ang mahalaga, makalayo ako sa mabangis na aswang. Napagtanto kong nakarating ako sa sagingan dahil napakaraming matataas na talahib sa paligid. May mga lamang hindi ko tiyak kung ano. Basta nang mapalapit ako, napatakip ako ng ilong dahil nalanghap ko ang isang napakalaking bulaklak na may sangsang na amoy, kapareho ng naaagnas na bangkay. Muling gumapang ang kilabot sa aking buong pagkatao sa isiping. Baka may pinatay na ang aswang na iyon at tinago niya sa ilalim ng sagingan. Napapalunok ako at nanginginig sa labis na pagkabalisa. Hindi ko tiyak kung sisilipin ko ba ang ilalim ng malapad na bulaklak na iyon o huwag na. Ayaw kong bagungutin sa takot habang inaalala ang mga naging itsura ng taong nakita kong minsan nang nabiktima ng mga nilalang gaya ng aswang. Walang dugo, butas na ang tiyan at nawawala ang mga lamang loob. Hiningal ako at nagsikip ang aking dibdib. Tila ako papanawa ng panghihina habang inaalala kung ano ba ang dapat gawin. Naisip kong sumigaw. Matinis na sigaw na hindi ko alam kung maririnig ba ng aking mama at mga lolo at lola. Umaasa akong maririnig nila ang aking pagtawag. Natatakot ako na baka matunton ako ng aswang. Nanghihinang sumandal ako sa isang malaking puno ng saging. Ramdam ko ang lamig niyon, kagaya ng panlalamig din ng aking buong katawan. Akala ko jowa na. Tila ako gininaw habang yakap-yakap ang aking sarili. Kahit madilim, paniguradong marungis na ang aking itsura. Naalala ko, naiwan ko pa pala ang aking cellphone sa kakawan. Sana lang, maisipan ni mama na puntahan ako doon. Sumubok ako sa pagtayo para lamang manginig sa takot ng may umangil sa madilim na bahagi ng talahiban. Ramdam kong nagbabaga ang mapupulang mga mata nito. Umatras ako at umihikbing na upo sa lupa habang yakap ang aking nanginginig na tuhod. Napansin ko, napapalibutan ako ng amoy patay ng malalaking bulaklak na iyon. Muli akong lumanghap ng hangin. Nawala na ang amoy patay. Tila ba bigla na lang naglaho kahit wala namang malakas na hangin sa aking kinaroroonan. Nilapitan ko ang isa sa mga bulaklak at inamoy. Wala na ang nakakahindik nitong halimuyak.
Napansin ko din na hindi na lumalapit sa akin naroroonan ko ang aswang. Dapat akong matuwa dahil naligtas ako sa matulis niyang kuko. Ngunit hindi ko maintindihan kung bakit hindi siya sumusugod sa akin. Kapag sinusubukan ko namang gumapang palabas ng mga bulaklak, bigla namang mas bumabangis pa ang mukha ng aswang, kaya hindi ko maiwasang kabahan. Sa pagkakataong iyon, naisip kong linlangin ang aswang. Tumayo ako at tinitigan ang aswang na nagkukubli sa talahiban. "Ano, pagod ka na? Lumapit ka." Gigil kong wika at nagsisimula na namang bumangon ang galit sa puso ko. Anong karapatan ng nilalang na ito nasaktan at takutin ako? Gayong wala naman akong kasalanan sa kanya. Nagtagis ang aking bagang at pumulot ng bato. Nang gumalaw siya para sumugod sa akin, nagmamadali akong umatras at pumagitna sa mga naglalakihang bulaklak. Nagulat ako dahil lumagpas ang pagdaluhong niya sa akin. Siya ang pumagitna sa mga naglalakihang bulaklak, samantalang ako naman ang nasa kanyang unang kinaroroonan. Bahagyang napahid ang kanyang braso sa bulaklak. Ilang saglit lang, nangati ang aswang at halos hindi mapakali sa kinaroroonan. Umaangil na siya habang kinikiskis ang bahagi ng kanyang brasong napahid sa bulaklak. Naisip ko tuloy kung ano ba ang mayroon sa halamang iyon at iwas na iwas ang nasabing nilalang. Nang masandala naman niya ang bulaklak sa likod, gayon din ang ginawa niya. Walang katapusang paggamot. Namamagana ang balat nito na kahit maitim at tila nangingintab sa grasa ay kitang-kita ang pamamaga niyon. Sinamantala ko ang pagkakataon at tumakbo palayo. Hindi ako huminto at kumaripas na ako pauwi sa bahay. Gulat na gulat sina lola at mama nang makita ang kalunos-lunos kong itsura. Hindi sila makapaniwala sa mga oras na pinag-uusapan nila ako. Ay nasa bingit na pala ako ng kamatayan. Umiyak ako at nagpasalamat sa Diyos dahil nakauwi ako ng ligtas kahit pa maraming sugat sa katawan. Sinabi ko kina mama ang lahat ng aking pinagdaanan kanina. Mula sa buhok at laway niyang pumatak sa aking mukha, sa paghabol niya sa akin at pananakit, maging sa hindi may paliwanag niyang pangangati, nang mapahid ang kanyang balat sa malalaking bulaklak na hindi ko naman alam kung ano. "Balahibo ba? Kulay pula at kasing laki ng bata?" tanong ni lola. Tumango ako kaya nagkatinginan sila ni mama. Ayon kay lola, ang nasabing halaman ay tinatawag daw na ando. Isang uri ng halaman na malaki at makate. Tanim daw iyon ng mga engkanto, sabi ni mama. Takot daw ang mga aswang sa nasabing halaman dahil sa nakakamatay nitong pamamaga ng balat oras na mapahid ito sa balat. Sabi pa nila, kakaiba ang nasabing bulaklak kung uobserbahan ko raw. Mangangamoy patay at naaagnas na laman ito sa tuwing sumasapit ang 6:00 ng umaga at 6:00 ng hapon. Madalas mapagkaalaman ng mga balbal ang nasabing halaman, kaya kadalasan nangangati at napapabalitang namamatay nang walang dahilan ang mga ito. Na hindi nga raw ito maaaring hawakan ng mga tao dahil posibleng lumubo din sa pamamagaang mga kamay kapag pinilit itong pitasin. Naisip ko, kung magwantis ba ay hindi mangangati ang aking kamay. Nais kong kumuha niyon para ipanakot sa mga aswang na nagbabalak manakit sa akin. Ilang araw din akong hindi nakapasyal sa Kakawan dahil sa aking naging karanasan. Sa gabi naman,
Hindi ko maiwasang matakot sa dami ng mga huneng naririnig ko. Kay Babanghes at tila ba galit na galit. Mabuti na lang nariyan ang aking mga abuela at ina para pawiin ang aking takot. Para wag akong mag-alala. Palagi nila akong pinababaunan ng mga bawang at holy water sa loob ng aking silid. Iniiwasan din daw ito ng mga aswang dahil nakakapaso umano at ayaw nila sa amoy. Isang araw, naisipan kong magpunta sa Kakawan. Naroon pa din ang gulong nilikha namin ng aswang na sumugod sa akin. Ang natumbang upuan at ang mga nawasak na iilang pananim. Mukhang kay ligalig ng nangyaring patagisan namin ng lakas. Dahilan para magkaroon ako ng lakas loob na manguha talaga ng ando. Suot ang guwantes. Pinutol ko ang isa sa mga halaman at dinala sa Kakawan. Ipinesto ko iyon sa tabi ng aking upuan kung saan ako madalas magpasignal. Nagpaalam ako kay mama na babalik lang sa Kakawan dahil namimiss ko na i-open ang mga accounts ko sa social media. Iyon ang ipinaalam ko, pero may iba akong plano. Itinaon kong magpunta doon bandang 5:00. Malayo pa lamang ako. Alam kong may nagbago sa atmosfera ng lugar. Iyon bang tipong mararamdaman kaagad ng isang tao kung may kasama siya sa lugar o nag-iisa lang siya? Kahit may nahahalata na ako ay wala akong ginawa. Kalmado pa din akong naupo sa upuan at nagsagap ng signal. Alam kong maya-maya lang magkakagulo na naman. Ngunit kampante akong hindi ako malalapitan ng aswang na kanina ko pa alam na minamatyagan ako. Ilang saglit lang, humuni ang pamilyar na tunog ng aswang. Inihanda ko ang aking sarili at nagsuot ng makapal na jacket. Ang guwantes ay nasa aking kamay pa din at dahan-dahan ko nang inilapag ang aking cellphone. Nang tumulo na naman ang pamilyar na malapot na likido sa aking hita, dahan-dahan akong tumingala. Bigla na namang umanga ang aswang na naroon na pala at nag-aabang sa akin. Hindi na ako nagpataig sa takot at kaagad nang dinakma ang ando na kanina ko pa inihanda. Nang madampot ko iyon ay iningudgod ko ito sa mukha ng aswang. Saglit siyang umangil saka sumingasing na tila ba kung ano ang tumikit sa kanyang mukha. Bigla kasi siyang nagkikiksay na tila bulating inasinan. Tsaka lumundag sa kadiliman at nawala bigla sa aking paningin. Kinabukasan, kumalat ang pagkasunog ng mukha ng isa sa mga kilalang pinakamaganda sa probinsya ni na Lola. Kapag tinatanong ang babae ay wala naman itong matinong maisagot. Ang alam ko lang, matalim lagi ang tinging ipinupukol nito sa akin. Kaya naisip ko, marahil siya ay aswang at natakot siya sa aking ginawa. Salamat sa ando na siyang nagligtas sa akin sa kapahamakan. Mabuti na lang naging instrumento ang nasabing halaman bilang pangontra ko sa mga aswang. At hanggang dito na lang po. Muli po, ako po si Philip ng Negros Anon. Alright, ingat palagi mga singgil ha. At bago po tayo magtapos mga kaswang ay, i-shoutout ko lang po lahat ng nagpapa-shoutout. Shoutout po kay Maricel Atienza. Shoutout po kay Mario Junior Legaspe. At shoutout kay Mary Jean Monteclaro. Shoutout kay GoTip TV. At shoutout din kay Ivana Vista.
At shoutout din kay Idelisa Houdin ng Riyadh. Maraming salamat po at yun lang po muna.